Ano ba yan, ma'am? Oh! Lupot naman. Oh, may lalapit! Sinay, Ikaw at ikaw ako. Sin City wasn't made for you. Kasi mga cancer, handa na ba kayo magluto? Ito ang Pinoy Riz Test. So napansin ko, marami sa inyo nahihirapan magkaroon ng onting Riz. O tinatawag nilang charisma. Kaya tutulungan ko kayo gamit ito, diba? Hayaan nating lutuin ang mga memes ngayon, diba po? Makikita nyo kung paano makakuha ng confidence. At syempre, papaluin natin ito yung mga naninira ng confidence. Kung atin na agad simulan, dali kay Churlo. highlights pare. Highlights nga. Eh, nakaulo. Tara na, pre. Uy, gago, ito tayo multo eh. Pinasa TikTok. Papakita. Ay, sumasay. Ay, gumagano. Gago. Iba ata to. Ay, coffin season. Asim season. Hayaan nyo siyang sumayaw! Dahil puro kayo kagagawa yan, talo kayo nito. Tunad! Marvelous the best transition. Oh! Eh! Sino nagpaluto dyan? Oh, chatiran mo naman kami. Masyado malakas ang riz mo, boy. Sanad. Patch note. Buff, nakikinig sa classical music. Die for you remix. Adjusted. Chess player! Ano yung New Jeans? K-pop ba yan? My Last FM? Tagal na niyan ah. Nerf za Deftones. Deftones. Shoegaze. Ano ba yung mga bago na mga bata ngayon? Well, matagal naman na yun sa classical music. Well, classical philosophy. In general, philosophy. Kasi diba, pinapakita mong may alam ka na ano. Pero kung ikaw ay nag-aaral nun para lang makakuha ng extra riz sa mga babae, medyo di mo ginagamit ang tama yung natutunan mo. Bong kayo mga ano dyan, mga tigang. Bong. New meta alert! New meta alert! Sunod! Ilabas! Ma'am, sinasadya mo ba? JS Prom ba to? Okay, huling promo na din yan. Hindi to luto, hayaan mo siyang mag-isa. Hayaan mo mag-isa. Walad, sayang yung mga mata mo kung walang pagtingin sa akin. Hayaan nyo siya lumanday. Yan yung bago ibig sabihin na landi ngayon, di ba? Riz. Sunod. Alam mo yun, sobrahan ka sa luto, magaling. Napa-excited pa naman nung nasa likod. Sinira mo yung riz ko. Sunod. Kasi mo, ala Spider-Man eh. Talagang whoop. Hey! Hey! Some better players. Isa pa, isa pa. TikTok moves eh. AJ pa. Rus. Oh! Hey! Oh! Kaya ganyan yung sanggol, babe. Sandeta. Hindi pa nagsisimula yung laro, panalo na siya sa Riz test. Talo na agad yung kabila. Ito iba, ito serve. Serve mo dito. Hindi mo pansit canton yan. Hindi pa tapos. Oh! Ramdam ko yung oh. Ayan, tawan-tawa yung coach. Direk, kuna mo ulit si Rus. Kuna mo ulit. Masarapan sila masyado. Go, Andre. Hey. Hindi ka na magsabay. Okay, nasira yung Riz. Yun na. Bong ka sumali. Sunod. Hayaan mo siya magluto! Kilala mo ba si Tchaikovsky? Kilala mo ba iba pa mga critical at classical thinkers ng panahon noon? Pero diba, lahat sila may mga kanya-kanya ring mga bad meta. Meron dyan mga iba addict, iba lasinggero, iba nambubugbog ng asawa, iba racist, sexist. Pero diba, kung iintindi mo yan, hindi lang para makakuha ng babae o magkaroon ng riz. Magigets nyo na malalim talaga mga pinag-uusapan niya. Hindi lang yung lalim ng... Ay ko puta eh. Ayun, hindi lang yung lalim ng pantalon na gusto mo bigyan ng riz. Sunod. Oh, puro mga prom pa kayo. Kainggi. Okay lang yan. Nandiyan naman ang tropa. Lagi nagbibigay ng riz ang tropa. Sunod. Lalaki din ako pero mas gusto ko makinig kay Beto. Marunong ba kayo tumugtog niyan? Baka nakikinig lang kayo. Hindi nyo kayang tugtogin. Mas mahina riz nyo sa akin. Oo, tsa. Nagtutugtog ako niyan. Alala ko yung sa ano. Suso mo na napakalaki parang pakwan. Parami yan ng riz. Sunod. Basta Pilipino magaling sa Caloocan. Ano?
Sobra niya sa Riz, di ba? Kahit magmukha na siyang tanga, yung metro ng Riz niya lagpas eh. So kailangan niya magmukha tanga para bigyan naman tayo ng tsansa. Mga mortal lang tayo dyan. Dapat tugtog na lumabas doon yung kay Beethoven. Yung dapat lumabas doon eh. Para unlimited Riz na. Kaya talaga hayaan magluto yun. Masarap magluto si Ninong Rai. Binagsak ni bro ang pinakamahirap na Ninong Rai pick at naisip na hindi namin mapapatay. Tinagalo nyo talaga. Sunod! Oh! Lahat nagluluto. Nagluluto ang buong team sa kitchen. Ako yung nakadilaw eh. Magsisimula pa lang siya matuto magluto, di ba? Malalaman na niya, bakit kailangan ko matuto? Ba't kailangan ko makinig kay Beethoven? Ano kaya meta ngayon? Magigets mo na. Naamoy ko na. Naamoy ko na ang rekado kung ano ang kailangan ko pagluto. Sunod! Naka-face mask pa din siya. Panira kayo ng Riz ha. Kahit pala na tumatay ka, naka-face mask ka pa din. Parang hirap na. Galing kay Not Romeo. Nice. Pandagdag Riz. Oh! Simbahan po, may oras po ba kayo para makinig tungkol kay Panginoong Hesukristo? Ay, pipi pala to. Sige po, ulo na kami. Di po. Ay, tangina mo! Wait, nasasabihin mo ba yun ng pipi? Di ba masasabihin yun? Di maririnig ka pa rin pipi siya. Di siya narinig ka pa din niya. Bawas ang iyong Riz po. Ano ba yan? Parang skit tuloy. Nescafe Classic. Literal na hayaan mo maluto yan para magising na ako. Kaping-kape ang lasa at aroma para 100% gising ang isip, natawan Oh, at tagising ka, babangon ako. Tama. Babangon to. para sa pamilya ko. Para sa landi, babangon tayo. Na sa 100% Babaon puro tayo. at natural. Nescafe Classic. Lahat tayo may karapatan mambaon sa takdang panahon. Oh, na rhyme. Kanina pa ako dito nagluluto. Tama na, sunog na. Ito, gagi. Gagi talaga. Okay. Yun yung drip check ng Riz kanina para sa kanya, para kompleto na yung kanyang Riz. Sunod. Hindi ko na sana pinapasnan ang Ma'am! iyong Puta, graduate na si Junior! Hayaan nyo talaga. Kagabi pa to nagluluto eh. Pinaghandaan niya tong graduation niya eh. Puro kakabastusan. Sunod. 5'5" na nga lang height ng boyfriend mo, hinihirito. Walang siraan ng Riz, pre. Ano ba? Tama na. Parang tanga naman eh. Ako matangkad pa ako eh. 5'8", 5'9" ata ako eh. So medyo matangkad pa ako. Kaya auto forehead kids ang jowa. Kahit kailan mo gusto, kahit huwag ka na lumuhod. Ako na bahala sa'yo. Pero pag gusto ko lumuhod ka, kailangan. Luto na naman, pansit. Pansit kan... Wala pumila sa'yo si JS Pro. Dapat naman. Oh, may lalapit para sa... Kala ko magbaano siya, magbibigay na onting Riz si kuya. Kala ko magluluto na onte. Inayaan niya. Inayaan niya masaya. Sumayaw. Pulang-pula na siya. Kala ko yung lalaki kanina sa likod. Kala ko magbibigay na onting luto sa kusina eh. Pucha. Hindi pala. Ayaw pala niya yung rekado. Pero okay lang, may kanya-kanya tayo dyan, diba? Lahat tayo mayroong magluluto para sa atin. Cardiopulmonary resuscitation or CPR. So step 1, tignan mo muna kung may malay siya. Ay, alam niya Ayan. Tignan mo muna kung humihinga siya. Ngayon, kung hindi siya humihinga, samantalahin mo yung pagkakataon. Hindi yan Riz. Arrest warrant yan. Magluluto sa kulungan. Ting, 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 ting. Magluluto tayo sa kulungan. Oh, literal na nagluluto. Sobrang sa luto si kuya po. Matik may babae agad nakakagat dyan. Magaling kayo magluto. Sarap yan. Sunod. Kung saan man po bumili ng itlog si mama, sige po, alam na po namin na 10 piso isa na po sa itlog. Si mama naman dito pa nilaga yung itlog, ba't di na lang sa neper eh. Pag yung adobo naglasang pentel pen, ay... Hindi pa sana yung magluto yung okay lang yan. Siguraduhin mo lang itlog mo ay ano mo yun, hindi lang pang 10 piso, di ba? Pang ano yan, pang habang buhay yan. Sunod. Ikaw at ikaw. Huwag ka magreklamo dyan, ikaw lang. Ikaw at ikaw. Ba?
Ay, medyo nasukot ako dun sa, sa luto ng babae dun, ah. Ganito magluto mga babae, ano ba yan? Ayaw nga pala, meron kayo parating na yung video nyo, tayo nyo lang. Mga cellphone yung basagang LCD, wala nang display, di na Gagawin mapakinabangan. Huwag nyo munang dadalhin sa technician. Kung ayaw nyo magastusan, may tuturo ako sa inyong paraan. Okay. Kaya walang display ha. Meron tayong gas na pang cellphone. So, ilalagay natin yung link nito sa description ng post. Kayo na ang bahala kung bibili kayo o titignan nyo lang. Ganyan lang ang paggamit, mga sir. Napakasimple lang. Anong gagawin yan? Anong gagawin ng gas dyan? Tignan nyo kung paano magmilagro ang ating gas. Kita na lang nagluto! Naman! Ano ba? Sayang ako na 1 minuto dito, leche. Sunod! So, syempre, kakain na kasi ako. Tapos na siya magluto. Pagbukas ko ng ref para kumuha ng soft drinks. Nakaganyan ako. Pagtingin ko sa Puro tubig, ah. Hayaan niyo siya uminom. Ano, hard ka? Reprint? Hayaan niyo siya mag-print. Mahal ang print sa labas. Para hindi mapanis yung papel. Sunod. Baby, cancel ko muna goal natin naman ni Rancy sa baba. Di ba sabi ko sa'yo, di ba? Aralin mo. Para sa sarili mo yan. Hindi yan dapat lagi lang para sa pangbuo ng Riz. Mag-ano ka muna tayo. Aesthetic, ano muna tayo. Recto kesa Shibuya. Sunod. Amoy Shibuyas ka pa eh. Yuri, 1 shoulder slower than the other. Oh! So ayan, mukhang nagluluto si ate. Magaling! Ito yung mukha nung karamihan sa inyo nung buwababa yung damit ni ate. Yan. Oh my God. Ay ka lang. Napasok pa sa ilong na yan. Sobrang dami niyang Riz. Hindi ko nakaabot yan. Yung level ng Riz, wala yung sa level na kaya kung manlabi ng langaw. Yan ang gusto kong goal eh. Yung pabalakas ng karisma mo. Para kang tayo sa langaw. Talagang pinapalibutan ka. Yan na yung pangarap ko eh. Sunod. Galing mo naman piso mo po. Oh, sticky calamares. Yung sticky yung ano eh. Sa balat. Nasobraan sa luto! Yan yung braces na yan. Ano ba ito? Nakain ba niya? Hindi. Gusto ko yun. Ayaw magpakain po. Tsaka kulang kasi sa luto. Pag naluto mo na maigi, magpapakain din yan. Ayaw nyo siya malugmok. Kaya din niya yan. Mapapalambot din niya yung karneng to. Ayan na, malapit. Lalambot din pang puso niyang karneng yan. Sunod. Ang sakit mo namang magsalita. Ano, parod ka pa? Bastos kang sumagot. Yan ang tunay na Riz. Hindi mo kailangan ng 1-2 punch kung meron kang 1 straight kiss. Sunod. British ice. Hello, sir. Great afternoon. Great morning. Oh, by hello. the way, sir, actually I got a product in here, and I'm just hoping that you're gonna like this. So I'm gonna sell this into here. Well, sir, what do you want to buy? If I'm just British cooking. Just only to add from 11s. Actually, I got Want some tea and biscuits with that? here the what they called ice candy. Just only for 5 pesos each. What do you want to buy? Sir, just like 1 peso each. Can you tell us more about the flavors of your ice candy? I'm actually right here. I got some mango with cheese. Only one flavor that I got right now. How much does each cost? 5 pesos each. 5 pesos each? Yeah. How are they made? Pardon? How are they made? Like, are they made from real water or what? Made by boiled water, mango, and made by milk. Actually, it's some font like taste. What? Yeah. This one. That's for 5 pesos, right? Yeah. May bling-bling pa siya. Oh, tsa. Sige, Bisaya na ta. So, ang sa man dyan na baligya ni Madira. Hindi pala British, Bisaya pala, hayop ka. Ano ba, hayaan mo siya magluto sa Bisaya? Paki-comment nga, maraming salamat na magamit ko. Aladay basang-basa. Di yun Riz, ipis yun. Ay damang-damas. Naramdaman ng ipis na ano daw eh. Masyado siyang maraming karisma, kailangan bawas-bawasan. Maraming salamat ipis, isa kang sundalo. Sunod. Ang laki and ang taba niya, kahit ilagay ko to sa bibig ko oras-oras, hindi ako magsasawa. Pag maganda ang luto mo, mapupunta ka din dyan. Mapapasabi na yan ng nilalandim. Sunod! Alam ko yan. Dasay. Tagal na yan. Napaisikay ka ba sa jeep na pag sinabi yung Yamete ko dasay? Sunod! Oh my God, ano to? Ano ba yan, ma'am?
Oh! Tayo, niluto ni ma'am yung buong klase, bocha. Ito lahat ng mga kami papuntang kusina. Baka naman, ma'am. Sige na. Kaya siguro humalik yung kanina, diba? Ito yung sinend dun sa group chat bago pumasok sa klase. Ito, tinulugan kami ni Brownie. Ate! Alam ko, edit na to. SpongeBob! Ito yung sa nagluluto. Ay, literal, yung nakatulog nagluluto. Hey, Squidward! Hayaan nyo siya matulog! Sunod, leche. Maganda yung luto! Sinalsa! Leche, sunod. Renaissance. Hindi ko na, hindi na ako nag-aaral eh. So, siguro ito yung bagong thing. Pero nung panahon ko nga, well, isa ako sa mga mahilig din naman sa mga ganyan. Nakakatulong nga na may alam ka. Di naman kailangan talaga tungkol dyan. Pero pag marami kang alam, syempre, parang di ka lang tambay ng internet na walang sustansya, di ba? Gusto nila, meron silang kakainin sa'yo, meron kang sustansya, di ba? Pag niluluto mo, hayaan mo lang. Nakasiko ka na. Okay, nice. Arrest warrant na naman yan, ha? Leche, sunod. Sasabit pero magpapasundot. Kaya nang kailangan natin matutunan ng pagluto, di ba? Pag nagpasundot na siya ng gaya na gumana na yung iyong recipe, tama na ang iyong halo sa kanyang rekado. Pag nahalo mo maigi ang rekado niya, alam mo na. Sunod! Anong laban ko doon? Ito matalo yun ng hard AS. Pabango ba yun? Pero ganun talaga. Gusto nga nila yun na nakikinig na nga sa classical music. Magaling pa sa chess. Nakakatalo pa ng hard AS sa chess. Wala na. Umuwi ka na. Tabahay ka na lang magluto. Huwag mo na ilabas yung walang titikim. Yan at pamuli. At tulog na gwapo. Okay. Tanggalin mo na to. Doon nagtatapos yun. Kung may natutunan kayo sa pagluto sa channel na to, kita like, share sa mga kulang sa luto nyong friends. At huwag nyo kalimutan, silyaban yung like. Chef Paulo na mamaalam.